Good day mga ka-sound, welcome back to my YouTube channel. For today's video mga ka-sound, ito na yung sound check natin sa Gladiator 10k mga ka-sound and CrellCa50. Ang hinihintay ng lahat mga ka-sound, no? At itong sound check natin mga ka-sound is sub lang mga ka-sound, wala itong mid and high mga ka-sound. Yan siya. Ito lang ating processor, simple lang mga ka-sound, no? Yan siya. Enjoy for watching mga ka-sound. Sound check natin. Yan.